ang messenger. Mag-send ka pero di ka makatawag. Tapos dito rin, pinatay niyo. Reset in-on-off niya yung signal. Okay. Di, sa amin, doon sa Cebu. Oo nga, tapos yung dito, kumina din kasi kanina. Oo, nagluko rin ng maraming nag-post kapitbahay namin. Tapos dahil lumalabas na yung mga share mo sa 20 tao, yung mawawala na daw yung lahat ng sira ulo. Pinagano? Facebook account daw. Unang yung konti bro. Dami. Ay naku, ang daming burluloy sa tawan. Mag-aaral naman tayo. Pag walang burluloy, patay maglakad. Mag-aaral tayo. Hello guys, welcome to my channel again. Ngayon ay mag-aaral naman kami papunta sa French class. So, bakit nga ba kami ay mag-aaral ng French class? Bakit nga ba bro? Ito ang isa sa mga pangunahing requirements nila dito upang ikaw ay makapag-communicate sa kanila ng gusto. Good, yun. So, Hindi. bro, Nag-aaral kami ng French fries. ano yan bro? French fries. Nag-aaral ng French fries? Wow, mali. Nag-aaral ng French So, fries. Dahil sa buong Canada, ito lang ang French fries ito lang ang province na pinipreserve nila ang French. Oo nga. So sa buong Canada, ito yung Quebec ang parang pinapreserve talaga nila yung French nila. Kailangan talagang mag-aral dito para mag-communicate kami sa kanila ng true French. Ayun, sa kasamang palad, nandito tayo. Ayun, sa kasamang palad, halos wala na kaming tulog dahil sa pag-aaral. Parang working student na rin mga kabakal. Kamakal. Tayo na. Alam na tayo. Let's go. Ako na maglakbay. Kalalak, bilhin mo yawi. Oo. Okay. Paglamig ko na. So guys, ang mahirap lang po talaga dito kung wala ka talagang sasakyan. Talagang maglalakad kami papunta ng eskwelahan. Yan yung pinaka-challenging na part na naranasan ko dito sa Quebec. So ngayon, samahan nyo ako guys na maglakad papuntang eskwelahan namin. So tingnan nyo naman po kami ay balot na balot. Ito. Yan. Ito yung last na jacket ko. Meron pa dito, isa. Meron pa yan sa loob. Pangatlo. Dahil sa sobrang lamig po dito. Tapos, ito pa. Yung parang lagay mo lang yun to sa ulo mo para hindi ka masyadong malamigan. Kasi paglabas mo, yun, lahat ng lugar
nakabalot na ng snow. Hindi mo na namamalayan yung jacket mo, marami ng snow. Kung mag-uulan ng snow. Kaya balot talaga ng balot. Balutin mo yung buong katawan para iwas sa lamig. So guys, samahan niyo ako maglakad sa patungong eskwelahan namin. Patungong paralan namin ha.